me tell you. You my little boo thing, so I'll give a hoot what you do say, girl. Today is October 24, 2023. At sa oras na 7:24 ay kasama nyo ng live na papakinggan ang cool na ang Call Kaloyal mula Lunes hanggang Linggo. 24/7 Kaloyal! Ang Call Dagol! Kasama nyo rin ang hot na dita sa Balat ng Radyo and Hardcore News ng Bacoor City, SarkasFieldBet.com. Habulin ng mga hindi loyal. Habulin lang naman. Bakit naman ginagawa? Kasalanan mo ba kung habulin? Ay, sorry, nag-react ako. Habulin mula Lunes hanggang Linggo. 24/7 habulin. Tita Tanya Chinita! Itatago na lang ang damdamin ko dahil ayokong malayo sa iyo. Call! It's good morning. Baka nakalimutan ng mga birthday celebrators natin na may hawak na mga driver's license na expired na ang kanilang mga lisensya. Ay, expired na. Wag po kayong may ano ba, penalty pag penalty 1 day. at the same time. Kasi ako kahit late wala Sabi sa akin, ma'am, pa-picture. Oy. Pero ang delikado kasi dyan, Tits, pag kunyari kayo makadisgrasya, Ayun. tapos yung lisensya mo paso, tama. mas bibigat ang magiging case or parusa mo. Yes. Mas maganda para iwas hassle. Before birthday mo, pwede ka nang mag-ano. Oo, sakto yan, Tits, kasi ako, dumaan ako ng LTO kahapon. Okay, saan to? Sa LTO Novaliches. Ay, shout out po. Oo, kay Ma'am Glo. Hello, Ma'am Glo. At saka doon ako sa mismong SM Novaliches. May LTO doon na okay. satellite office. Yeah. So, ang gagawin lang, syempre, akala ko siya matagal. Pero in fairness, mabilis na ngayon. Mga satellite office in fairness talaga. Oo. Mamili lang kayo ng mga offices na talagang hindi masyadong matao. Yung mga mall. Yan, sa mga mall. may partner yung mga city hall dyan in partnership with the city hall of your city. Of course. City hall of your city. At hindi lang yan. Eto na nga, nakasama ko pa si Uncle Alvin, isang tricycle driver, at si Uncle Mark din. Ay, kasabay mo yan. Nakasabay ko nung... Magka-birthday kayo? Hindi kami magka-birthday, pero nagre-renew din sila. Nagpa-regards sila kay best regards kay Tita Tanya. Sabi, followers natin sila. wow! Salamat kayo mga kaloyal din daw sila. Kaloyal. Lalo na si Uncle Alvin na tricycle driver. Ano sabi niya? Sabi ko, Col, ilan na nakarga mo na maganda sa Col, sa tricycle mo? Sabi niya, ikaw talaga, Uncle. Inaano mo ako baka mahuli mo ako. Gusto naman magpahuli. Pero simple lang, step 1, gagawin niyo lang, punta ka sa LTM portal, kailangan mo mag-take ng exam online. I love Tapos, madali lang po yan. Merong, kailangan mo lang makakuha ng 13 out of 25 questions. Pasado ka na po. Ayan. Yes. Then step 2, fill out ka ng, punta ka sa pa-medical ka. Kasi check yung eyesight mo, tatanungin ka, may sakit ka ba, kaya pong pa ba, if you're able to drive. Yes. Then, sabihin ng doktor na okay, fit to drive. Sasabihin niya yan. Then, pag nakuha mo na yan, balik ka dun sa LTO, submit mo yung certificate ng medical, tas yung portal na result mo, exam, tapos yung fill out mo na form for driver's license renewal. Pagdating doon, babayad ka lang, Tis. Okay na. Then, babayad ka ng 589 pesos. Babayaran mo yun. Ang medical is 600. Ngayon, pag nabayaran mo na, punta ka sa kabilang table, step 3, biometrics ng mga daliri mo, then picture. Tatanungin ka, okay na ba yung dati mong picture? Oo, Or papalitan natin. Then 10 years na ang validity ng ang saya kaya, no? ng iyong Natutuwa talaga ako dyan sa lisensya. 10 years. Kaso nga lang, Call. sa ngayon, wala pang plastic. Walang plastic, papel. Ay, ganun sa ano nyo, LTO nyo? Sorry sa LTO ng Cavite, lahat kami naka-laminated na. Uuwi kang laminated na. Wow, ito. Flex natin, Chami, aka na yung wallet ko. Bago ba yan sa'yo? This year na ba yan? Oo, uuwi kang laminated na ang iyong... Ito ayan Oh. Expired nga ako nang pumunta ako Ito, Tits Ah. Pero sabi lang ba November after elections daw,
After, pwede ka nang ayusin na. mag-ano. Baka lang i-claim. offline. Pero yun, shout out sa mga LTO. In fairness, pwede mo naman talaga magamit yan. Baka sila yung lamination machine. Hindi pa nila machine. kinuha yung yung dati kasi Pa yung pwede lisensya ko, chums. percent. Ayan. Okay. Kung makita, So, di ko ganun lang ha. Shout out sa mga enforcers Sayang ID. ng LTO, mayong pagpaminaw. So, tinatakpan mo talaga ako dito. Bye! Ay, utabon ni Bye, galaw, bye. Ayan, eto, Ito na yung sa bago? mga nanonood sa www.loveradio.com.ph, ayan, pinapakita ko ang aking driver's license. Patigin nga, napaka-season. Ayan, oo, this year rin pala siya nag-renew. 2033 din Yes. yung expiration ng pagmamahal. Kaya, sabi nga nakalagay, di ba, sa labas ng mga LTO na mga office, no to fixers. Fixer. Kasi yung mga fixer na yan, tutubuan nila yan. Imagine mo, 589 lang, 600 lang para sa medical, 589 para sa lisensya mo. Tapos ka na. Tapos, mag-fixer ka, magkano lang yun? Almost 1,200. Kung mag-fixer ka, aabot ka ng 2,000, 2,500. May mga fixer pa, 3,000. Lalabas natin agad yan. Syempre, pang merienda yun nila eh. Pero sobra-sobra. Pang merienda yun nila eh. Nang fixer? ng tricycle driver. Hindi naiinis ako sa ganan. Sa fixer? Hindi, sa enforcer. Oo. Hindi, namamara. Wala ka namang violation. Yung enforcer. Yung fixer. May dala pang lapis, sir, stencil. Yung fixer. Yung enforcer. Sabi, ma'am, diesel po o gas? Sabi ng gasoline boy. Sabi ng fixer. Ayaw ko kinalaman ng fixer. Kasi naalala ko yung gasolina pataas eh. Ay, oo. Syempre masipag magkarga yan eh pag dadating Gasoline boy. Yung fixer. Ay, nakita ko Ayoko. nga eh. Ha? Ayoko, papatong na naman yan. Yung Papatungan yung presyo niyan ng fixer. ng gasoline boy. Ma'am, card po o cash siya, sabi. Ay, sabi ng gasoline boy? Sabi ng fixer. Pero nakita ko na nandun sa kanto, nagpaano muna, nasa lilim kasi mainit eh. Yung traffic enforcer. Gasoline boy. Kaya pala nagpag-asa ko ng tao. Sabi niya, ma'am, wala po kaming GCash payment ngayon Sabing ganun. Sabing ganun. Sabi niya, ma'am, wala po kaming... Gasoline boy. Sabi ng tricycle driver. Ay, shout out. Mamaya, shout out natin yan. Pero, shout out ko nga. Oo. Kasi, nung pinara ako, nakilala ka, sabi niya, sir, partner, kanita niya, chinita, Sabi mo ko. ng tricycle driver? Di, sabi ng gasoline boy. Kaya pala napakababaero niyan. Ay, ng gasoline boy. Ng traffic enforcer. Uy, huwag naman ganun. Nainita na ngayon tao, sumasayaw na nga sa daan. Yung traffic enforcer? Gasoline boy. Sabi, sa ano niyo po, sa Monday niyo po makukuha yung laminated yung lisensya. Sabi ng fixer. Sabi ng tricycle driver. Kasi syempre pupunta pa siya sa sa emission testing center. Yung fixer. Yung enforcer. Pwede ipa-emission ng ilong niya. Sino? Ako? Tuto, scan, hanep sa premyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. The Super Scan for Super Fans. Congratulations! Nanalo ka ng 500 pesos! Mamaya, i-announce natin kung sino yan. Ay, sige, wala pa. Tol, Oo. pasuya ako, Angkol. Wala man siyang laman, Ipopost natin yan sa Facebook ng Love Radio Manila. Kaya hanapin mo na lahat ng social media accounts ng Love Radio, Love Radio Manila. At sa mga Team Replay po, pwede kayong manood sa YouTube po, official YouTube account.
ng Love Radio Manila. Tapos sa mga team, mga team internet, www.loveradio.com.ph. Ayan, pasuyo ako, Daddy. Thank you. Wala. Feel good morning sa lahat po ng nasa sasakyan at traffic ngayon. Medyo late na sa trabaho. Thank you for tuning in sa number 1 radio station na napapakinggan sa mga sasakyan ng Love Radio Manila 90.7. Si Uncle Ricardo Cabo Verde nakikinig ngayon. Uy, good morning. Galing Saudi itong uncle ko. Kel, may buntag ni mo diha og sa aking mga pinsan dyan. Good morning po. And also, happy listening mga barbero natin. Ay, naku na. Don Rolyon, Don Elvis Don. Cabandit, Oy. Emerge Mercadal. Mag-hi ka daw kay Emerge. Emerge, good morning! Kaso hindi ako pupunta dyan kasi lagi akong nasa Queen Eva Salon. Dyan sa may Paliparan, Dasmariñas, Cavite. Sila nagpapaganda sa akin ng nails, eyelashes, and hair. Ayan. Kaya habulin ng mga playboy. Kaya naman pala. Uncle Atan, morning sa iyo dyan. At syempre si Uncle Chino nakikinig sa atin. Uncle Chino! Salamat Good kayo, Col. Musunod na. Grabe naman dami nakikinig. Ambala! Nicole Ayala! And Christopher! Susunod na po yan. Maraming salamat sa pakikinig. Col, advance happy birthday. 2 tulog na lang. Birthday na po. 40th birthday ni Uncle Tago. Aba, salamat po. Punta po kayo dito Punta kayo dito sa KKB. Nakasama ang hat na Tita Tanya Chinita. At cool na Uncle Dagoy. Sa istasyong number 1, 90.7 Love Radio. Feel good morning! Kumupas na